Magandang araw mga banateros. Uy, breaking news to ha. Ah. May mga official daw ng gobyerno na pumapayag dyan sa mandatory drug test na yan. Ika nga. Nako, grabe. Malupit itong usapin na ito. Kasi, alam mo, marami dyan. Eh Biglang ayaw Pumipiyo Keso, ang daming dahilan Keso, hindi daw dapat na may, -may Alam mo na yung mga congressman natin Na ang palusot At panayang sip-sip kay Tambaluslos Kaya ayaw nila Hindi eh, ko alam kung bakit ayaw nila Sila ba ay mga bangag? Sila ba ay mga adik? O baka naman Yung kanilang leader Ang sinasabihan nila ng bangag Hindi ba? Kasi kung wala naman eh, bakit, bakit ka matatakot magpa-drug test? Tama, mali. Kabahang ka talaga. Pagka hindi mo alam kung kailan ka gumamit. Tama, mali. O, ba diba? Eh, kasi sinabi na sa inyo eh, itigil nyo yan eh. Itigil nyo na yan, nanalo na kayo. Tuloy-tuloy pa rin. Di ba ba sapat yung pera sa inyo? At saka yung walang katapusang uh, pangbabanat ninyo sa mga kabit ninyo? Kailangan pa talagang dagdagan ng uh, droga? Wag ganon. Hindi ba wag naman ganon ha? Eh anyway, eto nga merong mga ilang opisyal ng gobyerno ang uh, pumapabor dito sa panukala ni ano ni uh, Congressman Pulong Duterte. Sino po ito mga ito ha panoorin natin ha makikita niyo play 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 o. pabor ang ilang opisyal ng gobyerno sa paano batas na inihain kahapon ni Davao City First District Representative nako? Paolo Duterte nako? na isa ilalim sa random drug test ang mga government officials nako Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong o. dapat ang mga kawani ng pamahalaan ay mentally at physically fit para mas ma Yon, so si Magalong, si Magalong ang unang uh, nagsabing uh, tama nga naman, tama nga naman na magkaroon ng uh, mandatory drug test, okay lang yan kasi para ikaw ay fit to govern. Eh kilala naman po natin si Magalong, di ba Kilala na naman po natin si Magalong na si Magalong ay talagang laban sa korupsyon. Pangalawa ay si Magalong po ay alam nating tumanggi na maging PNP Chip dahil lamang sa uh, merong hinihinging pabor sa kanya ang presidente noon na wag isasama sa report niya ang presidente. Oh, kaya hindi siya naging PNP Chip. Pero pag sinama niya, uh, pag hindi niya sinama, PNP Chip siya, di ba? Ganong katin dito si Magalong. May prinsipyo. At eto na nga, sinasabi ngayon ni Magalong, Uy, Okay yan, maganda yan. Panaalo yung uh, mandatory drug test na yan. O, di dyan lang, makikita mo na kung anong klase yung mga taong pumapayag agree sa mandatory drug test at yung mga taong hindi agree. Sino ba yung mga hindi agree? O, taas nga yung kamay nyo. O, sino mga agree dyan? Sino ang mga official naman na agree dyan na magkaroon ng mandatory drug test? Pwede ba yung isigaw na, Ey! <coughs> sandali, sandali. Barado, barado, barado. Ey! Ganon, ha? Pag ikaw ay opisyal na umaagri ka dyan sa mandatory drug test na yan, oh, sabihin mo nga sa iyong channel, Ey! Oh, Ey! O oh, kaya no, oh, kaya no, oh, kaya oh. Pero pagka hindi ka uma Diyan sa mandatory drug test na yan, magpalusot ka na ngayon pa lang. Tirahin mo na mga Duterte, sabihin mo na may personal lang. Oh, namumuliti ka lang. Ang daming dahilan, pwedeng gawan. Oh, kasi nga, sabi nga nila, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, napakaraming dahilan. Ano naman sa mga opisyal na pumapayag dyan at ang ng eh, uy, saludo ako sa inyo, ha? Eh! <laughs> <laughs> Gago! Hindi, <laughs> <laughs> totoo, napakagagaling naman ninyo, ha? Maayos yan, sir, ha? Mas makapagservisyo ng maayos sa publiko. Kung wala ka namang ginagawang masama, hindi ka matatakot. Ayun yun, eh. Ha? Sa pool! Ika nga, ha? Sa pool na sa pool ni, ni Mayor Magalong, kung wala ka namang ginagawang masama, kung hindi ka naman sumisinghot, di ba? Bakit ka naman matatakot? Tama, mali. Ha? Yeah? Tama, mali. Bakit ka naman matatakot? Eh, ano nga yan, eh. Eh, yan nga po ay uh, requirement para sa LTO, sa driver's license. Pero buti nakakalusot yung mga ano, no. Sa bagay hindi naman sila nagmamaneho. Sigurado ako, walang mga lisensya mga animal na yan. Sigurado ako, kung meron man lisensya yan, uh, non-appearance yan mga yan. O kaya naman, eh, sigurado ako may driver yung mga animal na yan, di ba? Kaya, kaya nakakalusot yan sa driver's license. Di ba? Kung magiging batas yan, di napakaganda. Yun. Uh, eh di napakaganda kung nagiging batas yan, Yun. Mayor Magalong, nasa listahan kita. O, ha? Nasa listahan kita ng uh, pwedeng tumakbong senador. O, di ba? Hindi, sa akin lang, ha? Sa akin lang yung mga ganitong senador ang gusto ko. Yung mga senador na papabor sa mandatory drug test. Yan ang ating mga... Kasi bakit ka nga naman matatakot? Logic lang yan, eh. Bakit ka matatakot kung hindi ka naman gumagamit? Tama, mali. Diba? Halimbawa lang eh. Alimbawa lang sa isang kumpanya, 'di ba? Kung are pinapasukan. Ah, uh, nagpa-drug test sila. Eh, agad-agad bukas, oh, uh, tatanggapin kita basta uh, negative ka sa drug test mo. Magdadahil lang ka pa ba doon sa kumpanya? Sasabi, sasabihin mo ba doon sa kumpanya? Ah, kasi alam mo, ganito yan eh. Ah, merong jurisprudence. Ayan na naman yung putang ng jurisprudence na yan. O oh, may mga ganito yan eh. Hindi pa pwede for privacy sake. May pa ganyan-ganyan eh. Diba, kung gusto mong pumasok dun sa trabaho na yun, pag sinabi sa yung, oh, meron dito drug test, ha? Oh, pagka negative ka, sige, pasok ka. Oy, sus, bukas, gusto mo ngayon pa eh. Uwihi ako sa harapan mo eh. O kaya magpagupit ako ng mga buhok-buhok sa harapan mo. Walang problema. Kasi nga, confident ka. Bakit ang tahimik ng mga bayarang vloggers? Yung mga ensimada vloggers, bakit ang tahimik? Hindi ako nagtatanong lang ako ah. Doon sa mga ano, sa mga katulad ni Mike Labe. Bakit ang timing niyo dito sa issue ng drug test? Ha? Ah? I challenge you. <laughs> bakit hindi ka magkomento dito sa sa drug test na ito, Mike Labe? Ako nagtatanong lang, ha? At doon sa iba pang mga mga pipitsuging uh, tanso vlogger. Ayoko ng pangalanan mga pipitsugi ni mga ano mga sagigilid eh. Hindi, mga mga tambay sa gilid lang yung mga yun eh. Hindi na natin dapat pinasisikat yan dito eh. Pero bakit di kayo makapag-comment tungkol dito sa mandatory drug test? Uh, again ha, ah, hindi ho ito sa presidente lang. Lahat ho na no opisyal ng gobyerno. Lahat, no, exemption. Alang alam ko, abot siya nanggang asik eh. Lahat po. ba? Diba? Kasi nga naman, you're, you're, uh, you're governing uh, the nation. Tapos, adik ka pambira. Ba't di kayo makapag-comment kayong mga ano, tanso vlogger? Alam ko na kung bakit, ha? It's either, it's either kayo ay bangag o oh. umihit-hit na ng mga pera oh. o baka naman confirm ng am na ang amo ninyo ay bangag. Hindi ko alam kung sino amo ninyo, ha? Kung sino 'yung nagbabayad sa inyo, hindi ko alam. O baka naman utos sa inyo na o, oh, 'wag niyo i-discuss na kasi nga bayaran kayo. Kung ano 'yung script yun lang ang discuss nyo Aya nga kitang-kita mo, halatang-halata mo itong mga tanso at iyan si Mada vlogger. Halatang-halata mo na mga bayaran. Bakit iisang script eh? Oh. Iisang iisang kumpas. Halatang-halata. Hindi ka to eh kami nga mga supposedly uh, hindi part ng uh, tanso vlogger. Kita mo nga, kami nga, nagkakatalo-talo pa ng mga pahayag. Eh. Kasi nga, eh, ako, ang pagkaalam ko, walang bayad dito. Ewan ko kung bayad yung si, ano, yung, Ngayon ko na nang banggitin. Yung tangang senior. Hindi oh, oh, oh. ko alam. Pero as far as I know, walang bayaran dito. Marami, for the views. Pero yung bayaran, I don't think may bayaran dito. O, eh, kaya nga iba-iba kami ng uh, saluubin, iba-iba kami ng opinion, di ba? Eh bakit kayo mga tanso, pare-pareho? Alam niyo na, di ba? Kayo kasi mga puro bayarano. Tanong nga natin si Mayor Magalong kung bakit maganda. At uh, kung alam mo, ang talagang laban natin sa droga, mag-umpisa sa atin yan eh. Sa isang text message, sinab... Patay tayo dyan. Ang labanan ng droga, nasa sa atin yan. Eh. No, nagsisimula sa atin yan. Nagsisimula sa atin. No wonder talamak ang droga ngayon. Kaya eto ha, ah, kayong mga tanso vlogger, ha? Kung may mangyari sa pamilya nyo dahil sa mga adik sa karsada, alam nyo na kung sino dapat sisihin. 'di ba? Kasi as para sa si I remember, six years ago nung panahon ni Duterte, 'di ba? Ang nakikita nating natitigok mga adik, mga puser, oh, 'di ba? Eh ngayon, kaliwat kanan nawawalang bata, nagagahas ang kababaihan, 'di ba? Namumulestya. Oh, kahit nga sa istasyon ng telebisyon meron eh. Hindi ko alam kung bangag ba yung mga uh, naan doon eh. Bakit Nagagawa nila, di ba? Hindi natin alam. So, pag may nangyari sa pamilya nyo, sana naman, wala. Ako, I do not wish that. Yeah? I do not wish that something will happen to your family. I pray for the safety of each one of us. Even if we have a ah, different opinion. Pero kung may mangyari, alam nyo na kung sino sisisihin nyo. Sabi naman ni Iloilo Governor Arthur De or na walang problema sa kanya. Yan ang sagot, derecho. That is fine. Oo. Oh. Di ba? Wala nang baligoy-ligoy, that is fine. <laughs> eh, kasi yung iba dyan, o, hindi, baka kasi si ano, na may personal lang eh. Baka kasi personal ano lang ito eh. May mga ganong-ganong pang mga ulul na mga congressman eh. You know? <laughs> hindi, baka ano lang ito eh. Di ba? Oh, ano? Eto. Okay lang. Bakit? Okay lang sa akin yan. Wala ka problema ang pagpapa drug test. Pabor din ito, o pabor din dito, si Mayor John Ayin ng Sara Iloilo, anya kahit gawin pa ito kada tatlong buwan, ay oh. payag siya. O, oh, ayan o. Oh. Sabi ni Mayor sa Iloilo, oh, kahit uh, gawin pang uh, every quarter, walang problema. Kasi, kung hindi ka naman kasi adik, gano'n lang naman asimple. Kung hindi ka adik, kung hindi ka bangag, araw-araw gusto mo, magano, basta... <laughs> Masakit ba? Hindi, ako, nagtatanong lang ako. Masakit ba? Masakit ba yung mga hair follicle-follicle na yan? Hindi naman na. Ah. Buhok yan. Dali-daling gumupit ng buhok. <laughs> oh. Eh, eto ah. Eto na lang mga kababayan. During pandemic, alam nyo ba na naging issue yung requirement ang uh, magpa-swab test? Issue yan nun eh. Noong simula, naging issue yan eh na parang uh, privacy, blah, blah, blah. Pero eventually, because there is eminent danger, because there is pandemic, there is danger of uh, COVID, di ba? Kaya yung mga tao pumayag. O oh, sige na nga, ayaw mo na kung kanyang talaga requirement, wala tayo magawa. Oh, di ba? Kasi nga, eh, yano ay dangerous. Tanungin ko kayo, ano mas dangerous? Yung COVID-19 o yung mga bangag? Pantakin mo, i-official ka ng gobyerno, pinuno ka ng kung anumang ahensya ng gobyerno, tapos bangag ka, sabog ka. Oh, pare, anong gawin natin dito sa departamento nato? Alam ko na, pare, ano natin to. Uh, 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 oh, pare, alam ko na, pare, ano, alam ko na yan, ha? <laughs> Hindi, ganito gawin natin, ha, ganito, ha. Ina away tayo ng mga Duterte. Ah, Duterte away tayo, away. Away tayo ng mga Duterte. Alam ko na ko nung gawin natin diyan. Sandali lang naka-live ako. Oh, ah. Ah, gawin natin diyan, ilusubin natin. Oh, 'di ba? Awayin natin 'yung mga 'yan. Oh, ay, nako grabe. Oh. Eh, Oh, 'di ba? Yan ang hirap sa atin eh, mga kababayan eh. Kaya eh sana, sana lang, sana lang eh maano natin ito, ma maintindihan natin ng maigi itong issue na ho ito kung bakit pinapayag, bakit ginugusto ng ilang mga uh, opisyal ng gobyerno, lalong-lalo na ho ang uh, si Representative Paulo Duterte na magkaroon ng mandatory drug test. Ang hirap na merong kang durugistang pinuno. Ito ah, again, hindi lang hindi hilang ito sinasabi natin si President Marcos, hindi lang ho 'yan. Ang sinasabi natin dito lahat. Lahat dapat mula sa Assistant Secretary o, o USec hanggang Secretary o kahit man lang sige, wag na yung sama, baka masyadong magastos. Kahit man lang USec and Secretary. Oh, 'di ba? PNP Chief, mga Regional Director Oh, wala ko tayong tinutukoy at sinasabing addict sila. Pero mas maganda. Eh, isipin mo, halimbawa na lang sa PNP. O, ang lumalaban sa mga mga drug pusher o oh, drug uh, addict, eh halimbawa gumagamit, di natin alam. Halimbawa lang. <laughs> Kaya na baka pag nahuli, bawas-bawasan 'yan. Oo, oh, oh, di ba? Nakikita natin 'yan, nababawasan. Yung mga nahuhuli, di ba? kasi nga adik eh. Tama-mali. Halimbawa lang ah. Ha? Hindi ko sinas... Wala akong tinutukoy na tao dito. Halimbawa, yung mga ganitong... Uh, kasi iba-iba naman yan eh. May mga... May mga uh, offices na ano eh na sinabi nang huwag tumawag paulit-ulit ah. Paulit-ulit. Paulit-ulit <laughs> ah. Pag uh, inano natin na sinabing uh, lumalabang ka sa droga, dapat, eh hindi ka... Oh, ano Hindi ka sensitibo sa mga bagay na ganyan. Di ba? Ang hirap sa atin eh talaban tayo sa droga tapos meron tayong ilang pinuno. Hindi natin sinasabi kung sino yun. Ha? Pero gayon pa man, eh sana ma maunawaan natin ito. Maintindihan natin ito. Na importante o ito. Hindi ito papimersonal. Hindi o ito dahil lang binabanatan si, si Marcos. Pero ito'y para sa lahat. Sabi ko nga, lahat dapat ng opisyal. Pati PNP, AFP uh, Navy, lahat as in walang exemption. Mayor, uh, vice mayor, councilor, di ba? Congressman, lahat 'yan. Senator, nakakapagtaka lang bakit bakit takot na takot kayo diyan? <laughs> di diba? Ganito rin ang opinion ni NBI 11 Regional Director. Oh, ayan oh. Pati si NBI Director. Oh, patay ka ngayon, yari ka. Yari ka na naman. <laughs> Eh, nagiinitan ka ng ano eh, ng... Uh, etong NBA director na to, pinagiinitan to ngayon ng mga tanso vlogger eh. Ko ano nung uh, pagbibintang nila na, na, bayaran daw ito. Eh de, kaya ako, hindi pabor sa so mga chismosong vlogger. Ang problema kasi, both sides meron. di ba? Lagi nilang sinasabi, ah, bayaran yan, bayaran yan. Wala namang may pakitang pruweba tayo may naipakita tayong prueba nung sinabi natin bayaran ito. Bakit? Sila mismo umamin. Sila mismo umamin. Pangalawa, merong audio recording. Oh. Pinakita yung ilang kasamahan natin. Hindi ako ha? hindi ako nagpakita no. Yung ilang kasamahan natin. Ibig sabihin, may prueba tayo na talagang meron silang bayaran. Okay? Eh, itong mga ilang bayarang vlogger, sasabihin nila, ah, nasa payroll nila to si Albao. Itong si Atty. Albaw ng NBI, oh, wala naman silang mapakitang ebidensya. Kaya tayo, tutol tayo, sa kahit sino mang vlogger, vlogger ha, ah, letter V. <laughs> ha? Nasa kampo ng mga tanso o nasa kampo ng ibang kampo? Basta vlogger, may sinabing bayaran, may iakusasyon, hingan nyo ng ebidensya. Hindi pwede, kwento ni ganito, kwento ni ganyan kwento ng puting ahas, putangin na niyan. Kasi kung ganito yan, mga kababayan, eh, makinig kayo ha, ah, kung kayo Duterte supporter, naniniwala kayo sa isang vlogger na kasamahan ninyo na hindi nagpapakita ng ebidensya, pero hindi kayo naniniwala dun sa kabilang vlogger na tanso na hindi rin nagpapakita ng ebidensya, ano tawag sa inyo? Hipokrito kayo. Double standard ang tawag doon. <laughs> dapat pag hindi kayo naniniwala dahil hindi nagpakita ng ebidensya yung kabila kahit kaming mga Duterte supporter pag hindi nagpakita ng uh, ebidensya wag din kayo maniwala para kayo nandun lang kayo sa katotohanan hindi sa chismisan yun ang importante yung maunawaan natin eh wag tayo maging double standard what we apply to them let's apply to us Because if the law does not apply to everyone, it does not apply to all. <laughs> Sabi ni ano yan eh. <laughs> Gago! Nang isang mayor eh. Hindi ko lang eksakto. Mali-mali lang yung akin ha. Tuloy. Sir Atty. Arcelito Albao, ayon naman kay Tugigaraw Mayor Jefferson Soriano, masyadong magastos. Naku, Tugigaraw, Tugigaraw. Saan ba banda yan? Ah, okay, okay, okay. Norte, norte. Random testing only. The process is very expensive. Mm. Mayor Jefferson Soriano ng Tugigaraw City. Gumagastos nga ang gobyerno ng 1 billion kada araw ng flood control project. 1 billion kada araw, ah. Flood control project. Nasaan pupunta Sa bulsa lang. Yung iba. Siguro mga 60 to 70 percent sa bulsa lang na pupunta. Again ha, hindi ho to per month, hindi ho ito taon-taon. Per day, 1 billion. According to the senator na nag-hearing dyan. Eto ang tanong ko lang sa'yo. Ano ba naman yun? Nagagawin quarterly. Ha? share ano? Di ba sana eh sana ho eh ano unawain niyo 'yun. Ang ganito ung panukala. Oh, ayan, ayan po yung balita na yan. Kaya alam mo sinasabi ko sa inyo mga kababayan eh. 'Di ba? Meron nga dito maganda yung eto, itong komento lang na to, first part lang ng komento na to. Ang ganda nung sinabi ni ni Attorney ni Roque, ha? Ah, eto, ito ito, sandali, ah. Ah, sana na ah, eh, nakita ko yun eh. Ang ganda nung sinabi niya tungkol ho dito sa issue ng uh, drug test. Na uh, gusto ko ipakita lang sa inyo. Simpleng-simple lang yung sinabi niya. Simple lang talaga pero pasok sa banga, ika nga. Pasok na pasok sa banga yung kanyang uh, sinabi. Ito ha? Ah, ito, ito, ito. Ah. Ops! Play natin. Ha? Ayan, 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 ayan. Pasok, Atty. Roque. Ito, ito, isa sa, sa listahan ko sa pagiging senador. Yun. Kung ito'y magiging requirement para sa panunungkulan sa gobyerno, oh. sa pribadong sektor, oh. at sa mga paaralan, oh. yan po ay valid, Back constitutional. Bakit? Kasi binabalansin ng Estado ngayon yung banta ng pinagbabawal na droga at saka yung karapatan ng mga mamamayan nga para maging magkaroon ng privacy at sabi nila kung ito naman yung requirement for continued employment may karapatan ng gobyerno na masiguro na walang drug addict sa gobyerno yun ayun oh, yun, yun eh. eh kung ito naman ay babalansin sa tingin niya magiging constitutional ito di ba eh alam mo bakit pinayagan ng uh, korte yung drug test sa uh, drivers license at kung ano ano pa ang dami, naman nagre-require ng drug test. Eh. Bakit hinahayaan at pinapayagan tapos ang panunungkulan sa gobyerno hindi papayagan? Kaya nga ako, sana, sana ako naniniwala ako na pangungunahan ito ni Vice President Sara Duterte yung drug test. Mapakita natin. Unahan natin. Itong mga ano, tapos sumunod sana yung mga iba. Pag hindi sumunod, eh alam niyo na, 'di ba? O ibig sabihin noon, may powdery substance Na naiiwan sa ilong Gago so, Kaya, uh, hindi kasi Misa naiiwan sa ilong yan eh Hindi <laughs> ko nga alam Ba't napunta sa buhok eh <laughs> ngayon, hindi. <laughs> hindi ba dapat yung ilong Ang tinitingnan? Okay. Gago Ayun na, pag ilong ang tinignan Malalaman na ngayon Kung sino yung mga congressman na O congresswoman Na nagpagawa ng ilong Di ba? Gago marami mapapahiya dyan Ako, patay tayo dyan <laughs> Oh anyway, maraming maraming salamat. Sana ay magkita-kita tayo sa live ko ulit mamaya. Thank you very much. Huh?